voice audio. I'm not a chef, but I love to cook and my passion is cooking. So, I want to share with you guys my recipes on my own way. So, sana samahan niyo ako to this journey of my cooking. So, tara, let's start na tayo magluto. A few inches later. So, ang niluluto ko ngayon ay ginataang isda sa Kamias. So, pinili ko ito kasi this is one of my favorite dishes or menu. So, gusto ko din itong i-share sa mga viewers on how to cook this special ginataang isda. Kamias. So, ang ingredients natin ay first, isda. So, itong isda na binili ko ay tambakol. So, pwede rin siyang tulingan or yellowfin. So, it's up to you guys kung anong isda yung prefer nyo. But, sa akin, tambakol. And then, dahon ng sili. Tapos, yung siling green. And then, of course, yung kamyas. So, instead na gagamitin ko suka, pang-asim, kamyas ang gagamitin ko. And then, of course, ang ating coconut milk or ito yung gata ng nyog. And then, yung pang-seasoning natin, of course, yung paminta. And then, patis. And then, water, if needed. And then, syempre, meron tayong luya, sibuyas, at bawang. Okay, so start na tayo ng cooking. So, hiwain muna natin yung ayan. So, since naiwan na natin yung bawang sibuyas at luya, start na tayo magluto. Okay, so ngayon, start na tayong magluto. So, kukuha ko ng dahon ng saging. Tingnan nyo, fresh from the tree. Kuha tayong dahon ng saging. Papatong natin dito sa lutuan para hindi siya masunog. Okay? Hugasan. So, kailangan muna natin, of course, hugasan. Okay, so kailangan natin ilagay itong dahon ng saging para hindi siya dumikit. Okay. Okay, then lagay natin yung ating isda. Then, lagay natin yung bawang, sibuyas, Asan ang boses mo? ginger, yung luya,
Yan. Pampasarap ng luya. So, simutin natin yung natira sa chopping board. Okay. So, ilagay din natin tong kamyas. Pwede rin yung hiwain guys, yung kamyas para yung katas niya is maluto. Ano ba yung mas madaling maluto para mas makatas. So, instead na suka ang ilalagay natin na pangpaasim is kamyas, which is yung fresh kamyas. Ilagay na natin ang paminta or pepper, and then kamyas natin, ilagay na rin natin. Mas masarap guys pagka maraming kamyas. Okay. So, pagkatapos natin ilagay yung mga ingredients, except yung siling dahon, saka gata. Pakuluan natin to in about 15 minutes. So, i-on natin ang ating butane. So, nakabukas na ang ating kalan. So, takpan na natin and wait for about 15 minutes. 15 minutes later. Hi guys, I'm back. So, tignan na natin kung kumukulo ng ating isda sa kamyas. Ang bango. Yan. So, kumukulo na. Bali, siguro mga 5 minutes pa para at least matuyo yung tubig. Patuyuin natin siya para mas masarap. Okay? So, see you later. 5 minutes later. Okay, I'm back. So, tignan na natin ang result ng ating isda sa kamyas. 1, 2, napakabango. And kung titignan natin, konti na lang yung tubig niya. Mas maganda pa sana kung tuyong-tuyo bago natin ilagay yung gata. Pero syempre para may din tayo, may sauce.
titingnan nyo, ang ating menu for today is very healthy. Fish with kamias, and then may siling berde, saka meron tayong dahon ng sili. So, lutuin lang natin tong dahon ng sili for about 3 to 5 minutes, and then ready to eat. See you! So, after 3 to 5 minutes, tignan natin kung luto na ang dahon ng sili. Ang sarap, ang bango.